Dili sayon ang paghatod og balita sa panahon karon ug labaw nga dili lalim ang pagkuha og impormasyon nga gikinahanglan sa nagkadiyang broadcast ug online platform. Sa talagsaong higayon inyong makita nga magkauban ang tibok pwersa sa GMA Integrated News alang sa mas dakong misyon. Apan una kana atong lantawon kung paunsa kini nahimo pinaagi niining report. Bisa na sa mga trahedya, kalamidad, bagyo man o gera. Kauban ninyo ang GMA Integrated News sa bisan unsang hagit sa kinabuhi. Sa talagsaong higayon, naguban-uban ang tanang personalidad sa GMA Integrated News gikan sa telebisyon, radyo, online, ug regional TV. Gikan sa Maynila, hangtod na sa mga probinsya. Sa likod ug atubangan sa kamera, sa pagtinabangay sa GMA Post-Production Department ug sa GMA Program Support Department. The reason why it's big and it's kinda hard to mount dahil lahat ng anchors present, lahat ng reporters present. Napakasimpleng shot, pero napakahirap gawin. We went to 3 provinces. Hinatak natin lahat ng mga reporters, lahat ng mga radio reporters and radio anchors, and yung anchors ng bawat regional stations. Pinagsama-sama natin doon. This was a massive production endeavor involving many departments in the network. We had to time everything from the logistics to the actual setup and the actual shoot. Lahat yan tinime natin para hindi ma-hamper yung news operations. This was also fun to do kasi ito yung first time after the pandemic na nagkasama-sama lahat ng anchors, lahat ng reporters in one studio. Gikan sa inyong mga gisaligan nga personalidad sa telebisyon, sa padayong nagkadaghang ihap sa regional station sa Tibok Nasod, hasta na sa atong super radyo DZBB, lakip ang atong super radyo station sa mga probinsya, ug mas gipakusgan nga GMA News Online. Padayon namong gipalapdan ug mas gipakusgan ang paghatod og dekalidad nga serbisyo, masaligan ug kalauman gikan sa hiniusang puwersa sa GMA Integrated News. As GMA Post-Production, with its full arsenal of techno-creative and technical services, we fully support the bigger mission and vision of GMA Integrated News. We provided our best people, our state-of-the-art technical resources covering production, video editing, music creation, sound design, visual effects, and color grading for this major undertaking. Nagsimula lang yan with an exchange of ideas with OBA. Now, nandito na tayo. We're launching the GMA Integrated News Omnibus Plug. Being the most trusted news organization in the Philippines is a great responsibility. The multi-platform campaign of GMA Integrated News, which is mas malaking misyon, mas malawak na paglilingkod sa bayan, strengthens our commitment in embracing a bigger purpose to bring fair, balanced, and accurate news to a much broader audience as the news authority of the Filipino. Sa pag-abli sa bagong pahina, makalaom kamo nga among himuon ang tanan alang sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pagserbisyo sa nasod. Kami ang inyong GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Ug dungan niini mga kapuso ang among pagpasalamat sa inyong pagsalig kanamo. Karon subling gipaniguro sa GMA Integrated News
nga magpabilin kaming matinud-anon sa among panata. Ilabi na sa mas dako namong misyon ug mas halapad nga pagserbisyo sa nasod. Kasabay ng mabilis na pagbabago ng mundo at pagdami ng malalaking hamong ating hinaharap, Buong puso nating niyayakap ang mas malaking misyon at mas malawak na paglilingkod bilang News Authority ng Filipino. Ang GMA Integrated News, binubuo na higit sa 1,000 journalists, staff at crew na hindi patitinag sa paghatid ng bawat balitang mahalaga sa mga Pilipino sa loob at labas ng bansa. Hatid natin ang mga nangunguna at pinakapinagkakatiwalaang news programs on Philippine TV. Mula umaga hanggang gabi, ang ating pagbabantay para makarating sa ating mga kababayan na impormasyong gagabay sa ating pang-araw-araw na buhay. Hatid din ng GMA Integrated News ang pinakamaraming regional newscasts in local languages. Kaya tiyak na maaabot ng ating pagbabalita ang lahat ng panig ng bansa. Ang ating Super Radyo nationwide, sinisiguradong una tayo sa paghatid ng headlines, breaking news at mga special coverage. We've got everything covered online at tinitiyak naming napapanahon, malinaw at totoo ang balitang inyong mapapanood at mababasa anumang oras. Ang News Authority ng Filipino, Mas pinalakas at pinalawak pa. Ang paglilingkod sa bayan. Buong buo ang puwersa. Sa pagbabantay at pagbabalita. hindi matitinag Sa anumang hamon ng panahon. Nararatiling tapat at sinasang-ayunan sa telebisyon, radyo at online. Hatid ang pinakamalalaking balita at istorya ng Pilipino sa mundo. mas malaking misyon, mas malawak na paglilingkod sa bayan. karangalan po naming lahat na maging bahagi ng pinakamalaki at pinakapinagkakatiwalaang news organization sa bansa. Ito ang GMA Integrated News. Ang News Authority ng Filipino.